So, today is another day. Alhamdulillah. So, ang gagawin natin for today sa ating vlog ay gagawa tayo ng daily skincare routine o tipid day skincare routine. Achieve mo na ako guys. See you after. Gusto ko naman yung pala. So, ngayon share ko na sa inyo ang aking daily skincare routine o tamad day skincare routine or tipid day skincare routine. So, una-una is, ang gagawin ko is itong Eskinol is fighting pimples, fighting itong Eskinol na to. So, hindi ako gagamit ng cotton or ano man. So, ibubuhos ko lang po sa kamay ko kasi mas na-absorb kasi ng product.
pang-set ng mga products sa aking face. Same din to, ginagamit ko din siya sa gabi. Yung mini na kapag nasa akin ako, nasa